Ang bagal daw yung aming kakabsat ay ti buhok mapugisan tayo ti pukis ti baro. Naku pa, nagplanta tayong baro mo na. Okay, baro mo nga talaga. Diyan baro. Baro nga lulo. Baro nga lolo. Pugsat. $3.16. Tinatawag ko kayo pinakasanap kayo dito, no? Biluin na gano'n. Nasa pupok sa niya. Pupok. Pajay. Bawang tao sa subscriber mo ba yun?
Talagang ano, di-focus mo, focus di baro. Tingnan sa atin. Well, alright. Magpakatawa na dyan. Muray niya ti pamayam. Nagtumpal tulat nga focus Uy, di na baro. siyempre. Kastoy ko na naging kachiro talaga para hindi makakapin. No naaaramid ka nga rin nga lakay. Talaga mo na siya. Aray niya ti kasta na ni beauty siya. Lakay kalata. Ay, mati ko na nakapabayadan. Nalalay ka pa siya kung kukuha na niya. Maaramid ka nga ako. Pukis di bro. Sulat ka. Muray natigas na lang mang pukis. Nagtumpal tulat ka nga pukis di bro. Maaramid ka ron. Hindi gayong napang kayo ka nagano nga mga maala niya. Ah, Nagano maala, hindi na pang kayo. ay maragagsakan na rin kayo pisag man eh. Ha? Maragagsakan ta. Oo, naragsaw. Uri Ah, niya gayong kung bautista ka. chimpo na piman. Oy, mga tsambahan na. Nagawid nga lago siya. Naala na kano ti limit lang. Uy, hindi nga rin parang itarimaan. Well, Siyempre, ano nga chimpo pa lang mo ta. Mga kaslaka na basta isabig mo tagawan. Pag palimigin sa mom. okay. Okay, ang kalusot niya. Lutak pa eh. Oh, Daman tayo papukis. Okay. okay. Sige. So, Ano bisa kami? ayos lang. Hindi nagpadalusak ti saka. Hindi nagpamanicure. Padalos punak ka. Di Philippine. Padalusak ti di agawid ako mo to yan. Good. Anyamot tin amin nga igit na kinat na ure la. Ure ko lang. Ako nga ito. Okay. Ure ko lang kasi okay lang. Sakit na. Dalos punak na. Nagamit ako ma. Ay, napan na mo. Hindi na bakit. Okay. Ayan nga, di ako lang. Masakit. Sakit ah. Ay, ang gasun doon niya eh. Hindi ah. Hindi saka pa yung hindi ima okay. Hindi saka ka. Kalalan. Kagaminin ang Siyempre, hindi saka tayo pumuspos-kul di ko na nga, kukulang nga. Nyari kita sayang. Punggos, No. kukulang na.
Uno babae. Ag, Nakita sayang. Hindi yan. Kita teman. ya. Sulat tanga pukis di bawah. Ah, Kita siap mo ba si? baru ya. Madiwit no Gua babaw. apa mana? Oke. Hindi ba na? Subli. Wih. Jahit. Wih. Siap. Gak bisa. Oke, sorry. Ito. Kasla ko diltinuan ay tama eh. Yes. Kasla ko diltinuan. Nung laing tunuwak lang ay. Oray. Ya. Oray, labahasim ko eh. Nalinis na ta. Mana? Yeah. Yan ko din. Ang prusam lang yung dara, Maria. Akin nung ko hindi kayo. Pag kinanagtaba. Napikit, garuta, napudot nga rin niya, lang kayo. Ah. So ngayon, kaktibasit ng pulbos. Ayan. Napikit. Naglang kayo eh. Ura na kayo dito mo. May pagkit pa iti buhok. Nariyan na may kat, so ngayon, kaktibasit ng pulbos. Lasin ka na. Awan, numuara te apurawan. Matata. Nalpasan di fishing pare. Ah. Nalpasan. Ako. Talagang malpas mga talaga. Tumanin na nga season ko lang. Ayun. Siguro ito no next year pa may mata. Pero next Baka season again. Baka maka-fishing ako no next year eh. Uno yung tayag hunting tirapit. Uy, chimpo lang nito. Ayun. Magsikat Ay nalukmod tirapit tatan niya. Ado tayo stock mo sa tan. Nalukmod tirapit tatan. Kaya nayaban na gano'n niya kaya Ne, malalakat ti salmon. Ano na. ni John. Sige. Ipilit Wala na lang naman kami. akong freezer ka. Gano'n. Yeah. Magtip ko Adi, adang freezer may kuno mo ko. Ewan garot ko no ada. Ipilit ni John nga pang kami di Rabay. Iki kanak ti may sanga. Ay last day tatay. Siguro mga sangapulo di ay. Talo lang dinala. Kindo nga. Mamali na. Talamat Makapapangpang ka, mapangalangin sa McDo. Yan. Nagipadawat ka manahin ko naman. Puro no makasitsita ko di. Dumawa naman dyan na. Yeah. Okay ba guys? Okay. Alright. Tati po kis ti baro kakatsa. Salamat ti panagbueyo.